Nagkakawa po kasi yung lagayan niya kung saan pumunta. Okay. Sinabi po hindi na alam kung saan pupunta. Tapos yung kapatid ko nasa malayo. Ako na lang yung nag-aano sa kanila. Nag-aasikaso. Ako po, si Imanilin Orolfo ng Ilawod, Karamuan, Camarines Sur. Lumapit sa Tabang Ora mismo upang tulungan kami sa paghahanap sa aming kapatid na si Regan Jukson. Ako po ay nananawagan sa aming kapatid upang makita siya ng buhay, ligtas at makauwi sa amin. At para sa alalahaning ito, nasa kabilang linya na ng ating telepono si Emma Nelin. Okay, Emma, maaari niyo po bang maikwento sa amin paano ba nawala itong kapatid po ninyo? December po, ma'am. Umalis po siya sa amin. Hindi po siya nagpaalam. Tapos, sabi kasi ni nanay, doon sa kapatid namin, mamamas ko daw kasi po. December 22 po, umalis siya po ng mamadaling araw po. Okay. Siguro ko po, mga 5:30 po, ma'am. Tapos, hanggang mag-apon na po, ma'am, yun, hindi na po siya bumalik, ma'am. May nabanggit ba kung kanino or saan siya pupunta para mamasko? Wala po siyang nabanggit kasi ang sabi nung nakakita sa kanya sa daan po, sa kalsada, sisimba daw po siya. Kaya tanong po siya kung saan pupunta. Ang sagot naman niya, magsisimba siya. Dahilan na Umabot po ng 25 po. Nandito pa po siya ng 25 ng December po. Pasko na yon. Wala naman po siya dito sa Karamuan kasi saan na nagpunta si nanay ng mga barangay. Hindi rin siya nakikita. Eto ba, Emma, na paglayas or pag-alis ng kapatid mo sa inyong bahay ay first time ba itong nangyari or dati niya na itong ginagawa? Dati na pong ginagawa, kaso nung una po, doon sa Manila, yung tinikwento po ng nanay ko po. Tapos yung pangalawa naman po, na din siya dito sa Karamuan, na naabot din si Regan ng kapatid kong isa, yung bunso po. Tamuli po ito, hindi na po siya naabutan. Okay. So binabanggit nyo, Emma, na dati na itong ginagawa ni Regan na ang pag-alis sa inyong bahay. So bakit hindi nyo ba nabantayan or hindi nyo ba ito minamanmanan? Kasi syempre, ilang beses niya na pala itong ginagawa. So possible talaga na umalis ulit at ganito nga, to the extent na hindi na nakabalik. Opo. Kasi ma'am, yung hindi, uminom naman siya ng gamot. Tapos nung 21 po ng gabi, sabi ng nanay ko, hindi na daw siya mapakali. Hindi na daw natutulog ng maayos. So kahit umiinom ng gamot, nakitaan na itong kapatid mo ng mananay mo na iba na yung mga kilos at galaw. Opo. Tapos Ah, hindi naman po alam nila nanay kung saan siya pupunta o aalis ba o ano. nababanggit na etong kapatid mo ay merong sakit sa pag-iisip. Ano daw yung sabi ng doktor? Anong specific na sakit sa pag-iisip meron itong kapatid mo? Schizophrenia yata yung ma'am. Schizophrenia. Bago umalis itong kapatid mo, sino ba yung huli niyang nakasama? Sila nanay po sa bahay. Nakita ng papa ko, sabi daw, ang akala lang ng papa ko nandun lang sa likod ng bahay namin. Ang akala lang po pupunta sa bukid, kaya hindi naman po yung papa So ko ibig sabihin nito, Emma, itong kapatid mo ay talagang paalis, pabalik sa inyong bahay na. So parang naging normal na or parang hindi nag-alala itong nanay nyo dahil ganito na talaga yung usual na ginagawa ng kapatid mo, aalis, babalik, aalis, babalik. Sa ngayon ba wala kayong alam or wala kayong hinala or iniisip man lang na pwedeng puntahan nitong kapatid mo? Wala po, ma'am. Okay. Ma'am, sa 3 buwan, ma'am, hindi kasi biro ito, 3 buwan na nawawala itong kapatid mo. Na-report nyo na po ba ito sa mga kalapit na barangay o munisipyo dyan sa Karamuan? Opo, ma'am. Ano daw sabi, meron na bang nakakita man lamang dito kay
Regan? Meron naman po, kaso hindi po alam nila kung saan papunta po. Pero before itong mawala, ma'am, saan daw talaga itong lugar specific na pumupunta ito si Regan, maliban dyan sa bahay nyo? Minsan po sa bukid, minsan Okay. naman po sa bayan. Tapos nung pumunta kayo dun, ma'am, sa pinupunta niya, wala talaga itong si Regan. Wala po. Okay, ito ba, ma'am, na i-report nyo sa barangay or sa pulis? Opo. Ano daw sabi, ma'am, ng pulis? Hanapin po daw nila kapag sigurado na daw na yung kapatid ko nandun na po sa naka-turn over po sa Matanong ko lang, ma'am, ilang taon na po ito si Regan? 28 po, mag-29 pong May. Okay, 29 years old. Okay, Ma'am Emma, paulit nga po, ano yung sabi ng PNP nung inilapit nyo sa kanila? Ano yung sabi ng PNP nung inilapit nyo sa kanila itong problema po ninyo? Ano po, ang sabi po daw kay nanay, pupunta daw po sila kung kapag sigurado na po daw na andun na talaga si Regan sa pinuntan po niya. Nandun po siya nakatambay. Parang may mali doon sa action na ibinigay sa inyo na pupunta lang sila kung sigurado ng nanaan doon. Hindi nga ninyo alam kung nasaan. Kaya nga lumapit kayo para i-report at makipagtulungan sa kanila or humingi ng tulong para kayo ay matulungan mahanap itong kapatid po ninyo. Opo, ma'am. Oh, may mali May mali doon sa ibinigay na aksyon. Pero sige, makinig ka muna, Emma, kasi nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Kapitan Epifanio Baler Jr. ng Barangay Ilawod, Karamoan, Camarines Sur. Kap, kilala niyo po ba itong si Regan Chocson? Opo. Opo, ano po yung pagkakakilala niyo po dito, Kap? Ano siya, ilang pinapagamot din sa Kadlan. Yes. So, Kap, 3 buwan na raw pong nawawala itong si Regan. Ano po ba yung naging aksyon ng inyo pong barangay bilang tulong na rin po sa pamilya? Ano po, ang una niyan, hindi naman pinaalam sa akin. Ngayon, yung kagawad ko daw ang ninapitan. Ipina-Facebook niya, hanap. Nag-aantay siya. Tapos, mga 1 week siguro, may tumawag sa kanya. Nung tumawag sa kanya, pumunta sa akin. Sabi niya, may tumawag na yan, nakita daw yung anak niya. Pero hindi naman, wala naman kasiguruhan. Ngayon, tinawagan ko ulit yung number na yon. Nakita niya daw. Tapos saan, dito niya sa Naga, naglalakad. Sabi ko, hindi mo ka ako i-report sa pulis. Hindi raw. Kaya kung makita mo ulit, hindi pag-report mo sa pulis na yung taong yun nawawala. Opo. Ngayon, yung nanay naman gusto pumunta. Ay kulang naman ang pera ko noon kasi wala pa na kaming pindo, walang budget na para kukuha sana sa budget na may naman ang PWD, cut off na tapos wala pang budget kami. Kung binigyan ka kung kita papunta doon, baka hindi mo makita, paano yun? Baka paano ka rin doon pagkain mo. Opo. Ayan ang ginano ko sa kanya. Kasi antayin natin kung makita uli na sa pulis, ipunta natin para malikagad. Okay. Ayan ang ko sa kanya. Opo, Kap. Pero Kap, hindi po ba ito unang beses or dati nyo na pong tinutulungan po itong pamilya pag ganito po yung sitwasyon na nawawala po itong anak po nila? Opo, minsan umaano na sa akin, bumihiram ng pera. Pero hindi pa tulong, Kapitan. Opo. Kap, maitanong ko lang, maliban dyan sa nagpaabot sa inyo ng impormasyon na nasa Naga, meron po ba tayong mga kalapit na barangay na nag-contact sa atin na nakakita rin dito dito kay Regan? Wala. So yun lang po yun sir, yung nagpaabot sa inyo ng impormasyon. Oo, parang hindi hindi naman ako bilib talaga nagtiwala, baka tako. Kasi kung makita mo ako uli, mo sa pulis. Dahil po dyan po, Kap, ano po ang asahan na patuloy na aksyon mula sa barangay po? Kung kita yan talaga, tutulungan ko siyang magkukuha namin. Okay, so ang tulong po na ibibigay nyo, Kap, pag nakita na po itong si Regan, tutulungan nyo po para maiuwi po dyan sa inyong lugar. Opo. Okay, aside po niyan, Kap, habang hinahanap po itong si Regan, baka pwede din po kayong makatulong sa paghahanap or meron po ba kayong Facebook?
nagmo-monitor naman kami. Ayun. Sige po, Kap. Maraming salamat po, Kap. Dahil ang pagtulong po, Kap, dapat doon po sa problema hanggang doon po sa solusyon. Opo. Maraming salamat po, Kapitan Epifanio Thank you Baler po. Jr. ng Barangay Opo po. Ilawod, Caramuan, Camarines Sur. Eto naman mga kaaksyon, nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Police Staff Sergeant Jonathan Dorado, ang hepeng Chief Investigator ng Caramuan Municipal Police Station. Sargento, nakarating na po ba ito sa inyong tanggapan? Ito pong patungkol sa nawawalang kapatid po nila Emma na hanggang sa ngayon po ay patuloy pa pong pinaghahanap. Ano po ba yung status ng investigasyon? Po ma'am, naka-report na po to, recorded na po to sa amin ma'am, way back December 24, 2024 po ma'am, at around 5 p.m. pumunta po dito yung nanay ni Regan para i-request na ilagay po, ipa-blatter at ipakiusap na kung pwede, ipa-plus alarm namin to. At agad naman po namin inaksyonan, patapos makuha namin ng konting pahayag yung kanyang nanay at ilang detalye kung paano po nangyari yung pag-alis ni Regan na walang paalam sa kanila. Umalis po ito ma'am nung December 23 at around 5 in the morning. And hanggang sa po maghapon, hindi na po bumalik ng bahay. Kaya nung December 24, ng alas 5, pumunta yung nanay para po ipablatter yun si Regan. Sabi, hindi daw po nakauwi. Opo. So, yung pangalawa kong tanong, Sargento, ayun, nasagot nyo na po, no? Ang tanong ko sana kung bakit ang tulong po na ibinigay po ng inyong tanggapan ay kung mahanap na po ay agad yung tutulungan. So, nasagot nyo na po na the moment na ipinarating po sa inyo yung report, nagkaroon po kayo ng flash alarm. So, ibig sabihin, ito po ay talagang binigyan nyo na po ng aksyon doon pa lang po sa pagpunta po ng pamilya sa inyong tanggapan. Maraming salamat po, Sargento, dyan. Ano po? So, ngayon po, Sargento, ngayon po ba ay, since magtatatlong buwan na pong pinaghahanap ito, hanggang sa ngayon po ba wala pa po kayong lead kung nasaan po itong pinaghahanap po nilang kapamilya? Ma'am, base po sa amin, patuloy po kung pakikipag-ugnayan. Meron din po sa amin na, kasi ma'am, nakapost na po ma'am sa FB, tapos yung PCR natin dito ma'am, naghanap po sila ng pagpagawa ng mga picture po ni Regan dito po sa atin ma'am, sa mga terminal, dito sa Palengke. Even po ma'am sa Naga City ma'am, dyan ma'am sa Central Bus District, meron po tayo dyan ma'am na picture na take-post yung ma'am, detalye ni Regan ma'am, kung sakaling may makakita, ipagbigay alam po sa amin kasi nilagay din po namin yung hotline namin, sana makipag-coordinate sa amin. And patuloy pa rin po kami ma'am, nakikipag-ugnayan ma'am, even dito ma'am sa mga kabataan, every time po na may mga symposium dito or seminar sa iba't ibang lugar ng nasasakupan ng Caramuan, pinapakita namin yung picture ni Regan, na kung sakali na meron silang or makita ito, agad ipagbigay sa amin upang ma-rescue natin si Regan. So para base naman sa huli namin impormasyon, ito po si Regan ay nasa, parang madalas po makita dyan ma'am sa Naga or sa Pili po ma'am. Ayun. So nababanggit nyo po, Sargento, na madalas nakikita dyan po sa Pili or sa Naga. So baka naman po ngayon ay maaari po nating bilis-bilisan po yung aksyon or makipag-ugnayan pa po tayo sa ating mga karatig na lugar or sa other stations po ng inyong pong tanggapan. Proper coordination na lang po, Sargento. Baka naman po ay makatulong po yun para mas mapadali po yung paghahanap dito po kay Regan. Opo ma'am, sa katunayan po ma'am, palagi po kami nag-upgrade ma'am, palagi kami nag-uka ng plus alarm ulit po ma'am, sa mga karasaman or nakuha natin ma'am dito sa PNP, kasama natin ating ibang istasyon, para po mabilis pong ma-recover to sa yun. Kasi ma'am, minsan din po ma'am, may nag-chat po sa kamama niya, pumunta po dito, siguro mga January po ata yun, nakita si Regan somewhere ata ma'am sa may SM. Nagkataon lang ma'am na yung nanay hindi nakausap kasi malayo po ma'am doon sa kanila, medyo malabo ang signal. May nag-text na nakita daw nga yan base sa informasyon, nakita daw yan si Regan. Although ma'am pumunta dito na tinatawagan natin ng number, hindi yung concerned citizen na kuwan ma'am, bigla na lang daw pong nawala ito si Regan. Ayun, sayang yun na sana yung pagkakataon na mapabilis. Sana nga ma'am, sabi ng ginaya nga kami ma'am, sana nasabi ko ma'am, na-hold sana. Kasi minsan po kasi itong nanay ni Regan ma'am, walang load ata sa cellphone ma'am. Kaya hindi po agad siya daw ma'am
reply doon, ma'am, sa citizen na nag-chat sa kanya. Opo. Siguro sa mga concerned citizen, better na kung hindi makontak yung kapamilya, sa malapit na police station, iparating yung concern para at least mapabilis yung pagbibigay aksyon. Sargento, sa mga ganito pong cases, eto na po ba yung may pinakamahaba na panahon na paghahanap sa mga taong nai-report po sa inyong nawawala? Yes, ma'am, base po sa amin record dito sa amin, ma'am, sa police station. Kasi meron din po dito mga kaso na yung ma'am, gumagawa kasi kanyan, ma'am, ng comprehensive report on missing person. So far, ito na pong kirigan na kaso po yung pinakamatagal. Kasi kami naman, ma'am, hindi naman po kami tumitigil. Kasi, ma'am, kinukuha din kami ng higher risk headquarters kung ano na po ang update ng sa ganyang balita. Sa amin lang medyo natagal-talan ito si Regan daw. Kasi karamihan dito ng mga missing person lang naman, ma'am, base lang po doon sa umalis, naglayas, and then nakipagsama na sa kanilang boyfriend, girlfriend, ganyan naman po. And iba, nakulocate namin, nagtrabaho sa Maynila, and nakukonsider na namin solved. So far ito po ng kirigan, ito po medyo, ma'am, ang medyo matagal-tagal po, ma'am. Opo. Na kwan. Hindi na nanawagan sana kasi ako, ma'am, doon, ma'am, sa may mga, especially po sa mga magulang o kamag-anak, kung sakali po, kasi sa atin, ma'am, kung kayo po ay may mga bata na hindi pa masyadong, ma'am, sana po lagyan niyo po ng mga ID, yung complete name, tapos kung sino po ang contact person, ilagay niyo po yung cellphone number ng guardians or yung parents para kung sakali po, ma'am, medyo magkaroon ng problema, at least kung sino po ang makakita, agad po, ma'am, makukontak. Kasi ilagay po nila yung contact number. Opo. So, isang paraan yan para madaling makontak yung kapamilya. Eto naman sa sitwasyon ni Regan, though malaki na siya, meron po siyang kakulangan sa pag-iisip. Kaya sana sa mas madaling panahon, mahanap na ito kasi kawawa naman partner, yung kapamilya nag-aalala. Okay. Siguro, sir, panawagan din, sir, sa mga magulang na merong inaalagaan na mentally challenged. Anong dapat nilang gawin para hindi matulad sa ganitong sitwasyon? Base, ma'am, sa amin po kasi sa record and base din po sa statistic. Pag may mga ganyan po, ma'am, may mga mentally ill yung isang tao, dapat dapat palagi po nilang nababantayan yan. Yun. Or whatsoever, hindi po pinapabayaan. Kasi, ma'am, ako, pag galing na din po ako sa iba-ibang stasyon, na-experience ko din yan. Mostly, nagiging problem, base din po kasi sa kahirapan. Siguro, ma'am, binibigyan po kasi yan, ma'am, ng mga gamot. Kasi marami na din ako, ma'am, mga mental ill na dinala ko dyan, ma'am, sa Maypili, dyan sa mental hospital po dyan, ma'am. Pag napunta dyan and then pinalabas na ulit kasi okay na. Pagbalik nila sa bahay, minsan nakakalimutan pa inumin ng pamilya ng gamot or nawawalan po sila, ma'am, ng pambili ng gamot. So, sana po kung may mga kamag-anak po ganyan, sana po kung sakali man po na medyo nagkukulang-kulang kayo sa finances, meron naman po tayong mga local government na nagbibigay po ng assistance ganyan. Huwag po kayong mahiyang lumapit, especially sa local executive or sa barangay captain, kasi may DSWD tayo. And din po dito sa Himpilan, minsan bumibigay po kami ng tulong kung panggamot naman yan para samahan po namin kayo sa proper office or sa binyo para po makahingi ng tulong. Apo, tama po. Sir, pahabol lang siguro na tanong, sir. Maliban dito kay pagkawala ni Regan, meron pa po ba tayong ibang taong hinahanap po dyan sa Karamuan? Super, sir, base po sa amin, halos po wala na din po. Yun lang po talaga ito ngayon kay Regan. Kasi base din po sa amin, ma'am, sa pagbuka namin, sa record namin, okay na din po na lahat na po nagawa na namin ng progress report. Yung mga taong nawawala, wherein pa, okay na po din sila. Ayun. So, maraming salamat po, Sargento Police Staff Sergeant Jonathan Dorado, ang Chief Investigator ng Karamuan Municipal Police Station, sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo dyan. Yes, ma'am. More on power in your program and sa inyo pong patuloy pong paglilingkod sa mga mamamayan. Ma'am, at kami po dito, ma'am, sa sa Karamuan at patuloy pong nananawagan na sana maging maingat at maging mapagpusit po ang mga kababayan natin pagdating sa ganitong ori po ng sitwasyon. Apo, dahil ang gusto ng pulis ay ligtas ka. Maraming salamat ma'am. po, Sargento. Thank you very much po. Emma. Kung meron po kayong mensahe or panawagan po sa ating tagapanood at tagapakinig ngayong hapon, ano po yun, Ma'am Emma?
sa aking kapatid po, meron pong makakakita sa kanya, maaari man pong tumawag sa aming number at tuwag man po sa police station man po para makauwi na po siya ng ligtas at buhay man po sa amin. Oo. Opo. Emma, Nagkakawa po kasi yung lagayan niya kung saan siya magpumunta. Okay. Si nanay po hindi na alam kung saan pupunta. Tapos yung kapatid ko na sa malayo. Ako na lang yung nag-aano sa kanila. Nag-aasikaso. Opo, maraming salamat Emma sa pagbigay na itong alalahanin ninyo regarding dito sa pagkawala ng kapatid nyo. Opo.